Try natin dagdagan pa ng konti. Ayan. Budburan na natin. Grabe, ang anghang na nito. Wow! Hello po sa ating lahat. Welcome back po sa aking YouTube channel. At ngayon po magmumukbang na naman po tayo. At ang imumukbang po natin ay ang spicy chicken adobo. So, ito po, meron po tayong chili powder. So, lagyan po natin, yan. Budburan po natin ng maraming chili powder. Yan po. Niluto po natin ito ng mga almost 1 hour po. Kaya malambot po yung karne ng manok natin. At isang platong kanin. So, yan po, simulan na po natin ang pagmumukbang. Lord, thank you. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, huwag niyo pong kalimutang i-click yung subscribe button po para umabot po tayo ng 100. Unahin natin itong backbone ata to. Ito, backbone. Wow! Malamis-tamis po. Ito po ay isang buong manok, 1 kilo. Nagkakalaga ng 180 per kilo po dito sa amin sa Cebu. Dati 140 lang, ngayon naging 180 na. Medyo manghang nga dahil sa chili powder na inilagay natin. Ayan. Pero tayo natin dagdagan pa ng konti. Ayan. Budburan na natin. Grabe, ang anghang na nito. Ayan, oh. Hindi siya maalat, sakto lang. Binabad ko muna ito sa tuyo at may konting lemon, saka asukar, asin, oyster sauce, at saka nilagyan ng bawang at sibuyas. Meron din itong lagyan ko rin ng gulay. Sa Bisaya, batong. Para naman yung kinakain natin ay timbang, may gulay at may karne. Napakalambot. Grabe lami ah. Tingnan nyo kung gaano kalambot to. Ayan. Wow! Oh. Walang effort. Mahihiwalay agad yung mga laman at buto. Dahil nga sa mahinang apoy at almost 1 hour po natin niluto.
pag nagluto po kayo ng ganito, dapat talaga wag nyo madaliin. Dahan-dahan lang. Sa mga nagtatanong kung saan ako nakabili nito, kung kayo po ay taga Cebu, hanapin nyo lang po sa Facebook page ng Kimchi Cebu. Makakabili po kayo doon ng chili powder. Saka marami pang ibang mga Korean products. PM nyo po yung page na yun, Kimchi Cebu, kung kayo po ay taga Cebu. Marami pong binibenta nito doon. Yan, napakaraming chili powder. Yan. Napakalambot. Grabe. Yung anghang saktong-sakto lang. Ayan Meron tayong tubig dito. Ayan. Ang lamig. Kabugnaw eh. Yan. Para na rin itong sausawan ba Kung kayo po ay nagpaplanong magluto ng chicken adobo, ang 1 kilo po ay wala pa lang po sa 250. Makakaluto ka na nito. Kasi ang 1 kilo, 180. Din yung mga bawang, sibuyas, yung pantimplan nyo. Saka ito, batong sa Bisaya, sitaw ata to sa Tagalog. At iba pang pangtimpla, sa halagang 250, makakaluto ka na nito. Pag ito, binili mo sa karinderya, sa mga mall, nasa na to? 350 to 400 to 500 na. Napakamahal. Saka ang dali lang lutuin ito. Toyo, konting asukar, asin. Okay na. Ang importante sa pagluluto nito, dapat i-marinate nyo. Para mawala yung langsa na yung pangit na amoy ng manok. Alam mo yun? Kasi yun yung nagpapangit ng lasa ng luto nyo. Kahit i-marinate nyo siya ng mga 30 to 1 hour, pwede na yun. Manunuot na yung timpla nyo. Yan, konti na lang Batong. Nung alat niya, hindi grabe. Talagang Pinoy na Pinoy yung lasa ba. Kalahati na yata yung naubos.
After nito, ito mga buto, after nyo magmukbang, pakain nyo sa aso nyo. Sila na naman yung magmumukbang. Ayan, wala na po tayong kanin. Okay. Huling kagat. Kalami sa batong. Barato lang batong dito sa amo. Lami pa. Wala na pong kanin, so hanggang dito na lang po yung pagmukbang natin. Sa mga bago pa lang po sa YouTube channel ko, huwag niyo pong kalimutang i-click ang subscribe at i-click nyo na rin yung bell button para updated ka sa paparating na mukbang. At sana po ay suportahan nyo po ako hanggang sa dulo ng mundo. Hindi, maraming salamat po sa binigay nyo na ilang minuto sa pagpapanood ng vlog na ito. Dahil umabot ka pa dito sa panonood, thank you po. At sana'y panoorin nyo po yung mga paparating ko po na vlog. Ay, sorry. Sugay. Sa mga magpapa-shoutout po, comment lang po at i-comment nyo din po kung ano po yung isusunod ko na imumukbang para yun po yung lulutuin natin. Hanggang dito na lang. Maraming salamat po. Bye-bye.